everyone, it's me, J, and today's video is tuturuan ko kayo kung paano gumana si Nightbot. So, ano nga ba si Nightbot? Si Nightbot, guys, siya yung moderator or siya yung mag-entertain ng mga bisita natin kapag nagla-live tayo sa YouTube or Instagram. So, si YouTube po yung may mga command po si YouTube na pag sinasabing, uy, J, so sabihin ni YouTube na, hi, kumusta? So, depende kung ano yung i-command mo kay Nightbot. So, paano natin gawin si Nightbot? Again, at bago ka pa lang dito sa aking channel, please to subscribe and click that bell button para pa-updated ka lagi sa aking mga upcoming videos. Oh, my baby, got me staring at you, so I'm crazy. Won't you bend that back for me? We won't stop, got you feeling both love. You get to fly with me. So guys, una natin gagawin is punta tayo dito sa ating Chrome or Google. Type nyo lang po itong ating Nightbot. Pag na-type nyo na, pindutin nyo lang po yung nasa baba. Ang pinakauna na lalabas sa ating isi-search. After that, is nakita nyo po yung 3 dash sa taas. Pindutin nyo lang po yan at hanapin nyo po yung desktop site at pindutin natin yon kasi maiba po yung settings kapag ka hindi po tayo naka-desktop site. So, dapat po naka-desktop po, desktop site po tayo. After that, is pindutin nyo lang po itong ating sign up, no? Pag naka-sign up na kayo, may dalawang lalabas, either log in with Switch or log in with YouTube. So, since YouTube po tayo yung ating target, is log in with YouTube po yung ating pipindutin. After nyo mapindot, is may mga option po dito. Baka nakaswitch kayo sa maraming account or maraming account ang iyong ginamit. So, choose an account to continue Nightbot. So, hanapin nyo lang po yung account na gamit nyo sa YouTube nyo. After that, is pindutin nyo lang po itong allow. Pero kung may time kayong basahin yan, pwede nyo yung basahin. No? So, this will allow Nightbot to. So, maraming option yan. But again, pwede nyo basahin, pwede nyo hindi. Pero, we need to allow. So, after that is, pindutin nyo po yung nasa baba na command or nasa gilid na command. Pindutin nyo lang po itong ating costume. After that is, mag-add command po tayo. After that is, nandito yung mga command. Example ng command is pag sinabi ng guest na harang, ang iyang i-message po ni Nightbot is wag nyo lang pong kalimutan ang $sign, username or user. Then salamat po sa hindi pag-skip ng aking harang or kung ano man yung command. But then, this is the example. Wag nyo lang kalimutan ang $sign at user. After that, the user level. So, everyone po yan. So, dapat walang pinipili. After that is the cooldown. Kung ilang second siya magre-respond doon sa ating host. After that is i-click natin itong ating submit. Again guys, pwede kayo mag-add ng command. And again, automatically, si Nightbot is magre-respond na po or magko-command na po doon sa ating guest or sa ating mga bisita. So, guys, that's all for today's video. Kung nakatulong ito sa inyo, please leave me a comment para po ma-replyan ko po kayo. At kung may mga katanungan kayo about sa akin, pwede po kayong mag-message sa baba. So, that's all for today's everyone. Thank you so much and God bless.